Sa video na to, i-unbox natin yung binili kong stem at wide bars sa Amazon. Kaya umpisa na natin! Binili ko ang mga components na to para mai-test out yung ibang brands, especially yung mga brands na underrated o yung mga brands na hindi well-known, para magkaroon ako ng idea doon sa mga cheaper na alternative doon sa mga high-end na components. Gusto ko rin kasing malaman kung ano nga ba yung pinagkaiba ng low-end sa mga high-end na components, or kung kaya bang sumabay ng mga low-end sa mga high-end na components. Okay, so hindi ako yung pinaka-the best na mag-unbox dahil hindi ako mahilig mag-unbox. So sa nakikita nyo naman, sinira ako kaagad yung box. So ito yung i-unbox natin. So sa nakikita nyo, krsec na stem. Ngayon ko lang narinig tong brand na to. Actually sa Amazon lang siya nabibili. So tignan natin paano ba ito binabaklas. So pasensyahan nyo na, hindi ako mahilig sa mga unboxing. Pero kailangan kong matutunan. So ito yun naman. Wow! Medyo mabigat siya. Medyo mabigat. Teka, mamaya i-close up ko. Tatanggalin ko lang sa plastic. I-close up natin. Ito siya. Actually, may pirma. Nakalagay. Ano nakalagay? Yuki Auto. Ayan, may pirma siya. Yuki Auto. Nakalagay din dito na CNC High Fatigue Life. So, CNC, guys, ibig sabihin ng CNC, galing to o minachine to galing sa isang full-blown o yung solid na aluminum. Kaya siya tinawag na CNC. So, tinitignan ko kung meron siya ng mga joints. Kasi kung may joints, ibig sabihin, hindi siya CNC. Hindi siya totoong CNC. Pero dito, wala akong nakikita na kahit na anong joints. So, ibig sabihin na ito ay CNC. Ito yung front face. Makikita nyo. Hindi ko alam kung bakit, pero, or kung nakikita nyo sa screen, pero yung mga bolts na kasama ay oil slick. Hindi ako fan ng oil slick or ng mga gantong bolts kasi mabilis itong mag-fade. Kung magkakaroon siguro ako ng chance or kung meron akong extra dito sa workshop, papalitan ko to ng solid black or yung stainless steel na mga bolts kasi oil slick eh. Hindi ko alam bakit. So yan, sa nakikita nyo. So solid naman siya. Yung build quality is very, very solid. Hindi ko ina-expect. So kung tinatanong nyo kung ano yung spec nito, yung spec nito is 50mm na stem. 128 grams na bigat. So actually hindi ko alam kung 128 nga to. Parang mas mabigat ng konti sa 128 eh. Yung design, grabe. Ang ganda ng design. Ang pogi. Hindi ko to ina-expect para sa price nito. Yung price is 25 euro. So, hindi ito yung pinakamura na stem na meron sa Amazon. Actually, may mabibili ka na 15 euro na stem sa Amazon. Pero hindi ko alam kung yung 15 euro na yun is ganito yung quality. Actually, napabilib ako nito ah. Okay, so ngayon, ang i-unbox naman natin ay yung bars. Tingnan natin kung anong laman. Ito yung handlebar from XLC. So, may ibig sabihin pala siya. Excellent Bike Components. Yung ibig sabihin ng XLC. So, ito ay isang German brand sa pagkakaalam ko. Yung specs ay 31.8. So, ito, 31.8 to. Tapos, meron siyang 30mm na rise, back sweep na 9 degrees, and 780mm. Kasi halos lahat ng bars ng MTB ko ay 780. So itong bar na to ay nagkakahalaga ng 38 euro. Una sa lahat, gusto ko lang sabihin na super mamaw ng packaging nito. Hindi ko in-expect na ganito kaganda yung packaging. Yung design is very similar dun sa fan ko na bars. Yung design is, ang sarap ng feel. So yung feel niya is maganda. Nakita nyo, XLC. Okay, XLC All Mountain kasi all mountain to na handlebar. Itong bar na to tsaka yung stem itong binili kong stem, ilalagay ko to dun sa comments
Kasi yun yung paborito kong bike. So yun yung madalas na daladala ko. Para matest ko to ng maayos, ilalagay ko dun sa bike na palagi kong gamit. Para sa price, 38 euro, I mean makakabili ka ng Richie na bars para sa 20 plus euros. So mas mahal to ng konti. So hindi ko to makaklasify as cheap alternative. But at least sumubok ako ng ibang bars na malayo dun sa mga ginagamit ko kasi yung downhill ko is naka-Knox components. Tapos yung commensal ko ngayon is naka-fan na flat out na na handlebars. Tapos naka-fan duro yung stem, naka-fan duro na stem. So ngayon ito yung ilalagay ko. Itetest ko. So tignan natin kung anong malalabasan sa mga susunod na trail ride ko. Malalaman natin kung ano yung performance itong dalawang to. So kung magtataka kayo kung saan ko ilalagay yung mga tatanggalin ko sa commensal, ililipat ko dun sa sa full suspension ko na mountain bike. Para makatipid ako, syempre. Sa ngayon kasi hindi ko pwedeng reviewin tong mga components na to kasi syempre hindi ko pa natatry. Ayoko naman magsalita ng tapos. So mas maganda na itetest ko muna, titignan ko kung ano yung performance sa trails. Tapos papaalam ko sa inyo dun sa mga vlogs, dun sa mga susunod ko na trail rides. Ipapaalam ko sa inyo kung ano yung magiging performance ito. So ngayon, kakabit ko na lang sa bike. Sa makikita nyo mga sir, ito yung itsura. Yan. O diba ang pogi? Poging-pogi. Bagay na bagay siya dun sa commensal mga sir. Sa mga sir, ito naman yung isang view. Sa makikita nyo, ang astig ng mga nakalagay na sulat, bagay na bagay dun sa RockShox ko na spacer. And that's it! Kung nagustuhan mong video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan ding malaman ng mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas maraming pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion, and this is Kamoto Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!